Hi guys, welcome to my YouTube channel. Magluluto tayo ngayon ng lumpiang ubod. Ang ating ubod ng niyog na inukay pa sa bundok. Magic sarap at cube syempre. Hipon. Patis. Asin. Dinurog na mani. Bawang at sibuyas syempre. Giniling na pinakulo at sinangkutsa ko na. Gagayatin natin ng pahaba ang ubod ng niyog. Nung ginagayat ko yung gulay, napansin ko di pare-pareho ang lambot. Matigas. Di masyadong matigas at manamis-namis ang lasa. Ito naman parang papel lang ang lambot. Pinakulo ko na ang baboy at sinangkutsa ko na. Itatabi ko muna dito. Igigisa ko na ang bawang. Sibuyas. Total luto na naman ang baboy natin. Hipon naman ang sunod, intayin lang nating mamula at pwede na nating pag-alu-haluhin hanggang sa maging okay na. Lulutuin na natin ang gulay. Oops, nga pala lalagay na natin yung sabaw ng hipon na pinakulo ko na para pampalasa at pampalambot sa gulay. O diba bongga? Tingnan ko lang kung di masarap ang gulay natin. Lahok pa lang, ulam na. Uunahin ko yung matigas sa gulay natin. Sunod naman yung di masyadong matigas. Pagpantay na ang lambot, saka ko ilalagay yung pinakamalambot na parang papel lang. Gagawa ako ngayon ng lumpia wrapper. Lalagyan, konting asin, half cup ng arina, 3 itlog, half cup ng cornstarch, 1.5 cup ng tubig, 2 tablespoon ng oil. Pagsasama-samain na natin. Uunahin natin ang dry ingredients, arena, cornstarch, asin. Sunod naman ang mga wet ingredients. Mantika, tubig, ay itlog pala. Ang paglalagay po kasi ng tubig, kailangan unti-unti. Haluin nating mabuti hanggang sa matunaw ang arena. Mas okay kung may wire whisk kayo para mahalo ng mabuti or pwede namang salahin para mas pino. Gagawa na tayo ng lumpia wrapper. Try natin ganito karami ang ilalagay natin. Pag okay na ang laki, ganyan din dapat karami ang mga gagawin natin sa susunod para pare-pareho ang laki ng lumpia natin. Yan o, ang kinis-kinis ng lumpia natin. Makinis pa sa mukha ko.
Nakagawa ako ng 11 pieces ang kikinis ng wrapper at malambot pa. Ngayon, sauce naman ang gagawin natin. Naglagay ako ng 1 basong tubig. Sunod naman asukal na pula. Hahaluin natin hanggang sa matunaw ang asukal. 2 kutsarang cornstarch ang ilalagay ko. Haluin din natin ng haluin hanggang sa matunaw ang cornstarch. Yan, okay na, tunaw na. Ngayon naman bubuksan ko na ang apoy para tuloy-tuloy na ang pagluluto natin. Sunod natin ang bawang para may aroma siya. Toyo naman ang sunod para tumingkad lalo ang kulay niya. Haluin lang natin ng haluin hanggang sa lumapot. Yan, luto na ang sauce natin. Magbabalot na tayo ng lumpia. Lahat ng ginawa kong lumpia, binalot ko sa plastic para di masira. Maglagay tayo ng lettuce at yung piling na inukay pa sa bundok. Joke. Then cover yung ibaba at side by side. Then plastic naman. Here we are. Okay na, nakagawa na ako at nilagyan ko na din ng sauce. Sana may na-share na naman ako sa inyo. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe, mag-like, comment, ring yung notification bell. Goodbye and God bless you.